saan nga may masarap, agad-agad natin yung dadayuhin at pupuntahan. Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. This time naman, tayo dadayo sa Showings mga Tarem, Pangasinan Branch. So yun na mga ka-adventure, andito na tayo sa bayan ng mga Tarem, Pangasinan. Ang ating pupuntahan ay malapit lang sa may Magic, CSI at saka McDo. Dito nga sa may Coily, Oligario Street, Romulo Highway, Poblasyon mga Tarem. Taasan namang to ng land bank dito sa may bandang second floor. Pagkaakyat nga natin sa may second floor, makikita agad natin ang kanilang pwesto at agad-agad naman nating tinanong yung kanilang mga menu. Hi ma'am, ano po yung mga bestseller nyo dito na pwede nyo i-offer dito sa mga Showings mga Tarem? Okay po. Ang pinaka-bestseller po namin is ito pong unlimited wings po. Which is meron na po siyang kasamang 14 flavor na wings, tapos only rice, only pepper, and iced tea. Tapos yung mga bestsellers po namin is yung spicy buffalo garlic parmesan, soy garlic, honey garlic, at Korean chili po. Naman po sa unlimited fries, halos same lang po siya, pero ito lang po is only fries po siya, yung 339. Tapos yung sa siomai rice naman po is unlimited siomai lang po siya. Tapos yung dito po sa 389 is only all na po siya. Only all. Yes po, sir. Hi ma'am, ano po yung mga promo po nyo dito na pwede nating ialok sa ating mga suki? Meron po kaming available po na promo po. Mag-start po siya ng December 15 hanggang December 24 po. Yung dating 299 po is magiging 259 na lang po siya. Ay, wow, 259 na lang. Tapos meron din po kami, nag-accept din po kami ng mga bilao. Per order. Tapos nag-accept din po kami ng sa mga binyang, birthdays, any occasions. Any occasion. Yes po. Sir, meron po kaming birthday promo po. Yun po yung, pwede po silang mag-avail po any kinds of unlimited po. Bali, at least 5 full payment po. Tapos yung mag-birthday is pang 6 pairs po. Bali, magiging free po yung birthday celebrant po. Uy, galing ah. Kahit hindi po siya exact date, basta within the month po. Wow, bukod pala sa kanilang mga andi, marami pa silang mga promo dito. Napakaganda rin ng kanilang ambience dito, napakalinis at maluwang. So yun ang mga ka-adventure, sineserve na nila ang aming mga in-order. Bali ang in-order natin ay ang Only All. Ay grabe, quality. Hi ma'am, ano po yung mga pangalan ng mga sinerve natin dito? Ito po yung Only All po, sir. Ito po yung mga flavor po na Only Wings po. Honey Sriracha, Hickory Barbecue, Mild Buffalo, Soy Garlic, Honey Barbecue, Honey Garlic, Salted Egg, Spicy Salted Egg, Classic, Teriyaki, Parmesan, Korean Chili, Spicy Buffalo, tsaka Sweet Chili po. Tapos ito po yung fries, sour cream tsaka cheese, nachos, siomai, and shake po. With only drinks. May kasama na po siyang only crackers, only rice, and only ice. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito po tayo ngayon sa may Showings sa Pangasinan Branch dito sa may mga Tarem, Pangasinan. At dito po tayo para tikman ang kanilang mga pinagmamalaking Only Wings, Only All na mayroong iba't ibang flavor ng wings at saka mayroong pang mga adds-on tulad ng siomai, mga nachos, only rice, only cracklings at saka only drinks. Mga ka-adventure, tikman po natin ang kanilang mga pinagmamalaking Only Wings dito. May iba't ibang flavor. Kaya pili na tayo dito ng isa-isa para matikman natin ang ano. Kung yamis mo talaga at promises. Mapapa-only wings at Showings ka daw. Ito rin. Sarap, sumasarap, sarap muna. Sarap. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, dumayo na rin kayo at pumunta na rin kayo dito sa may Showings mga Tarem Branch. Pangasinan. Ang Showings mga Tarem ay nagbubukas daily mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Kaya kung naghahanap kayo ng unlimited wings na malapit lang sa inyong lugar, tara na dito at yayain mo na ang iyong mga friends and family. Isama mo na rin ang iyong mga tropa at jowa. Hi Mama Anita, kumusta naman po yung pagkain nila dito sa may Showings? It's our first time na kulay dito, pero masarap. Wow! Saka ang service mo ang latest. O, tsaka bilis, no? Sir, kumusta naman po yung kanilang wings dito na... Ayun, sarap.
orders and inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na Showings Mga Tarong. Welcome to Showings